kubo ko talaga kasi maging landlady. So, kunyari, kapag okay na yung kinikita ko sa pagiging landlady, maybe I can quit social media. I mean, ganun. landlady, like landlord? Gusto ko nagpaparenta kasi dati kasi, alam mo, di ba pinapalayas kami dati sa Baclaran. So, parang ang saya na Ikaw naman nagpapalayas. Oy, hindi ha. Oy, hindi masama. Kaya yun ang never kong gagawin ho. Pero parang... ang saya lang na ano, yung may hindi siya masaya palagi. Hindi na tayo nakakain Kaya ako, tuloy. busog na kasi ako, Benny. Busog ka na? Oo. Kasi I'm like a bird eh. Only eat like ano, rice. Akala ko you diba? only love birds. Ano? Do you think you still inspire a lot of people? Sana. Pinaghandaan ko tong episode na to kasi hindi talaga ako marunong gumawa ng matcha. And I saw na si Mimi, mahilig siya mag-matcha. Hindi ko alam kung hanggang ngayon. But yeah, ang napili nating drink to serve her today would be matcha. Hindi ko na siya lalagyan ng twist kasi inaral ko talaga. But first and foremost, welcome back to Potluck Saturdays! 8 years of doing content creation. Ang kino-consider ko, one of the highlights ng journey ko would be my collabs with Mimi. Pwede din! Sobrang dear niyan sa heart ko. Although, nagkaroon kami ng ups and downs. Until now, sabi ko na isa siya sa pinaka-solid na friend na hindi mo kailangan kausap lagi para maramdaman mo na kaibigan mo siya. And kaya naman, mai-relate din natin to sa matcha. Bakit? Kasi, I think our friendship is not loud. Acquired taste siya. Pero pag nakuha mo na yung ganong lasa, masasanay ka na at hahanap-hanapin mo na. It really takes intention also to make this kind of drink. Okay! Let's do it! Bango. Wala akong pang strain ng matcha, pero feeling ko naman madidissolve siya. Sabi nila, generous amount. Ayan. A little hot water. Ayan. Hanggang mag-foam. Parang nag-jam. Ano ba to? Ang hirap. Ayan siya. Ito yung pinaka-first ever ko na gagawa ako ng matcha. Ang alam ko lang ay kung ano yung mga nakikita ko sa TikTok. And there you go! Wala! Ang bilis naman! Yung kumusta? Ang sexy mo naman! Kamusta ka na? Long time no Okay see. lang! Okay lang. Nilalamig ka ba? Napakalamig kasi dito sa studio nila, Benny. Wait, gusto mo papatayin natin? Yung guest? Ano ka? Nakaka-proud yung mga nakikita ko sa social media. Ay, wala Your pa success. yun. Wala pa ba yun? Nagsa-start ka pa lang. Hindi. Thank you naman, Benny. No, Kasi alam mo, ang congratulations. dami natin talagang dapat pag-usapan today. Yes. Kasi parang ang tagal natin hindi nagkita. Parang every time nakikita kami, ang interval 1 year. Birthday ng anak ko. Naku po. Yes. Okay lang, okay Ito lang. ang pinakamahabang binyag na na-attendan ko. Parang, saan ba to, Benedict? Anong oras tayo pinapunta doon? Parang, basta Basta after... 10! Nag-start yung program 1. Hoy, oh, 1 p.m. Benedict! 2 hours lang! Sobrang ang hirap pala magplano ng birthday, ng celebration. In-expect ko na late sila lahat, tapos lahat pala sila on time. Kasi naman, Natakot binyag naman ako. yung Benedict. Hindi Kaya nga party eh. ko. Pasensya na. Eto na, uminom ka. Uminom Ay, ka. wow! Palamig ka. Did you made this for me? I did. Okay. I did. Okay. Try mo yung matcha. Okay. Ba't Sana naman tama. matcha? Eh kasi Ba't nakikita matcha? ko matcha, ano ka ngayon eh. Okay. Connoisseur. Pero kasi, parang, I let go of it na eh. Ay, totoo ba? Oo. O, akin na yan. Ano ba? Magtubig. Kasi naman nakakainis naman to. Sige, tatry natin. Pero di ba, a little bit bitter ang matcha? In my perspective, parang hindi ka mahilig sa mga mapapait. I like ang pala. Pero kasi ang matcha, mas lasa siyang damo eh. Lasang Totoo. herb. Yes. And sabi nila, sorry, ang daldal. Yung ano, yung pag-angat mo compared sa coffee daw, mas gradual. Kaya pala nagpapalpitate ako sa matcha. Pero yan, cheers! I like it. Good. It's so nice. I love it. Mm-mm. Eh bakit tinigil mo na yung matcha ngayon? I stopped drinking milk, ganun. Wala parang namang milk yan. Ano, wala, nakita ko. Oat Yung milk. PTR. Pero I love it. Sobrang sarap, Masarap Benedict. naman siya. Thank you for making. Ano ang dala mo today sa ating potluck? Parang lately, nag-enjoy ako kumain ng dim sum. I also love Chinese. Chinese.
Food! Super. Pag malungkot ka, parang Chinese food talaga. Malungkot Sarap. And ka? Japanese food. Hindi na ako nalulungkot. Totoo? Mindset. I also prepare the food for you, pero doon na natin siya kakainin. Okay. Okay? Are you excited? Ipe-prepare mo yung sarili mo? Hindi! Sa CR yun. Ano ba? Ano ba? Ay, Ano wala ba? tama ako, nagbago na tayo. Grabe. Ganun pa din talaga yung ugali Hindi ng nawawala. Benedict Kuwa. Oh, let's go, let's go. Let's go, cheers. Last cheers. Sarap. Try natin ang iyong dinala na dim sum. Yes! I love Chinese talaga. Grabe. Kaya na-miss Oh, kita eh. kainin mo na ako. Yung ano. Yeah. Pag nagsha-siomay ka, Mm. nagtotoyo ka tapos chili or parang... Mas chili. Ako din eh. Oo, iniiwasan ko yung soju. Iniiwasan ko yung soju. Nalaklak ko dito. Kumain na muna tayo. Mamaya tayo mag-chika. Alam mo yung nagustuhan ko sa mga collab natin? Kain-kain talaga tayo. Tanda mo ng ano? seafood tayo? Sarap. Sarap, no? Try natin dala mo. Egg drop ang tawag dito. Kemi lang! Conscious ka ba sa food ngayon? Lately, oo. Kasi parang I live alone. So parang kapag tinamad ako, I don't have a choice kundi kumain sa labas. Eh, alam naman natin, minsan po, pag kumakain sa labas, Walang control. Pero nakita ko nagluluto ka. itlog. Ikaw ba, when you move here ba? Hindi kasi marunong ka na Mahilig talaga ako magluto. Oo. Kasi Chinese ka, no? Pero ayun, ako kasi, lumaki ako sa household na kahit laki kami sa hirap. As in, tatay ko talaga nagluluto. Tapos iniwan mo siya. Hindi, every weekend naman, nauwi ako, Benedict. So Talaga? anyway, so Bakit ka nag-decide na mag-isa? Kasi nga, I love Sex in the City. Talaga? Have you watched? No, but I love Sex in the City. The concept. No, it's fun. Kasi parang yun nga, Benedict. Ang story kasi ng Sex in the City is about a girl who's Napanood in mo the lahat? city. Oo, as in, nakailang ulit na ako talaga. And if you're single and pa-30s na kayo, actually early 20s, Yes. I highly suggest na panoorin nyo Panoorin. talaga. Ikaw, Benedict, panoorin mo please. Kahit lalaki Sige ka, nga. makaka-relate ka talaga in Paano pinaka-premise niya? you'll never too late to be that girl. Kuwari sa season 1, they're 34 years old. Tapos Yeah. they're still figuring out kung anong gusto Medyo nila. lost pa rin sila. Oo. So medyo lost ka ba? In a Ngayon, sense? and then, mas secure na ako ngayon. Parang feeling ko, I'm being the girl I'm supposed to be. Kasi hindi, ang saya-saya ng buhay nila in a sense na na-experience talaga nila yung life. Yes. They learn, naggagawa sila ng mga pagkakamali. Do you think may something ka pa na hindi nagagawa in the city? That's Mabuntis? Hindi. Siguro to meet new people. Meet Kasi new ganun people. sila. They Oo. always meet people sa mga party. At saka organic lahat. Naniniwala ka ba sa organic encounters? Kung lalo in this generation. Oo. Pero I feel like yung organic encounter in this generation, it comes with a lot of forms. At some point, I also believe na online dating is organic. Oh, wow! Because they are strangers. Para siyang same probability of meeting someone in the library if you always go to the library. Parang Okay, ganon. so if you're always on the app, you'll meet. Parang ganon. Okay. Oo. There are certain chances. Pero mas gusto ko yung traditional organic. Oo, yung parang Diba? personal na parang, Ang problema kasi sobrang tamimi ako pag nasa labas. So, feeling ko pag may naka-organic encounter ako, parang... Pero dun mo nga malalaman siguro yung mga genuine na gusto ka makilala kasi kunwari kahit wala kang binibigay na energy, parang pinupush pa rin nila na makilala ka, di ba? Kaya mo first move. Like even as a friend, pag organic Ay, pag encounter. friends, I can. Dun nga mas mahirap pa pag bet mo, ang hirap mag... Paano ka ba pag bet may isang tao? Ito Tahimik. lang. Sit lang. Ito lang. Dahil realize ko, I don't really, parang bet ka agad. Parang it's a process for me. Ako yung type na, I'm attracted physically, but like, hindi ako yung her. Oo. Ganon. Ikaw ba? How do you fall in love? Di nga, di. Siguro, ganun din. Di ba? Ganun din. Kasi Oo. parang feeling ko nagiging statue ako pag may namimit ako eh. Nakakataka. Baka ibong adar na naman yung bato ka, baby. Tumitigas eh. Ganun ako eh. Pero totoo ba? Oo. Ah, okay. Parang nape-petrify ako. Kasi Hellkurt? Pwede petrify. Revitalize. Pero are you open to like meeting? Oh yeah. Okay. Gustong gusto ko na. Ikaw ba? Ako, I'm out there. Oo. Like kasi dati sabi mo, you don't need anyone to complete you. But at some point, meron bang feeling mo there's a certain void na parang saya rin pag meron eh.
iba rin yung siguro yung attention, affection if merong kang someone else. Pero ako kasi, na-enjoy ko kasi talaga yung when I'm alone. So I think, pag mag-isa ako, okay ako. Tapos pag meron din ako someone else, okay rin ako. Kasi parang for me, bonus na lang yung Plus points na partner. lang. Oo, I mean, grateful ako kung meron man. Ano bang ano mo? Pero, ayun. Criteria? Chinito, tapos may egg sandwich sa kamay. Hindi, ano tawag dito? Ano pa? Mabaho pa Gabi! Sorry, I'm not describing you. Ano ba? Parang lately, mas gusto ko yung parang tatay ko, pagluluto ako. Parang, Acts of service. Oo, mas gusto ko pala yung mas acts of service. Sa 5 love languages. Ang hinahanap ko. Oo, ano best? Money. Wala ayos sa love language. Ay, wala ba yun doon? Acts of service. Oh, Maganon okay. din kasi ako. Para kasi feeling ko, the only time na alagaan ako was kapag kasama ko yung nanay ko. So parang feeling ko, instead na ako nag-aalaga naman sa iba, ma-receive ko yung ganong pagmamahal. Parang ang saya rin ng may partner talaga. Totoo. Pero there's nothing wrong also Pag wala. pag enjoying your time. Sino ba nagmamotivate sa'yo lately? Or ano? Bags. Kevin, hindi, kasi parang hindi. Valid naman kasi yun. Di ba, Benedict, nag-share ko sa'yo na fashion girl talaga ako ever since. Wala Yes. lang talaga akong pera dati. And now na I have the capability na ma-access yung mga ganong bagay, yun yung nagpapapush sa akin to heal my inner child. Alam mo yung ganon? Because life is all about enjoying it. Yes. Kung mapapasaya ka ng mga ganong bagay, bakit mo na may pagkakait sa sarili mo? Tsaka ayoko naman din makita na hindi ka bumibili ng gusto mo dahil takot ka sa isipin ng iba. Totoo. Tama. Ganun ka ba? Nagka-ganon ka ba? Oo, dati. Kasi nga, people please, like, innate. Wow! Inalis ko eh. Oo nga, di yan tinuloy. Binawi Ituloy ko. mo. People, innately sa akin, aside sa, iniisip ko lagi, iniisip ng iba, I'm not likable. So, like, sinabi ko yan before din sa kanila. I just think, Like nga kita dati. tanga. Kevin! Di na lang natuloy eh. Na-stop. Likeable ka naman, Benedict. O, Hindi. tingnan mo. Ikaw din naman. Ikaw Alam din ko. naman. I feel like hindi ako likable. So, bawat galaw ko, kinakalculate ko. Bawat galaw ko, iniisip ko kung ano yung isipin nila. Pero sarap ah. Stop nga. What would break our friendship? Siguro pag tinanantado mo ako. Like? Para kunyari, when you say Tarantado. bad things about me, yan, FO na. Hindi, when you do bad things sa akin. Kasi ako, di ko naman yung gagawin sa'yo. Ba't mo gagawin sa akin? Yun lang. Okay. Sa'yo. What? Gusto mong gawin ko yung ginawa ni FO talaga tayo nun. Nangati tuloy yung anit ko sa'yo. Oo nga. Hi! Grabe ka. Ang tagal ng sagot eh. sorry Che. kasi napunta dun yung topic eh. I think mag-break yung friendship natin if you break my trust. Or if nakita ko na behind my back, iba pala yung perception mo sa Yeah. akin. True naman. I think medyo nadali tayo sa ganyan latte. Yeah, I think so. Oo. Bigla na ganun sila parehas. Parang, ganun pala tingin niya sa akin. Parang ganun din sa'yo. Yeah, I'm still young during that time na parang ang bilis ko rin ma-influensyahan ng mga tao. So parang yun siguro yung impact nun sa akin. And I'm sorry kung yun yung napafeel ko sa'yo. I'm sorry din. Sorry ka talaga, leche ka eh. Katado ka siya rin. Kaya ako yung nababash. Ano pa nga, parang kulang. Hindi, now that you talked about it, I think one of my tampos before was ginawan ka ng matcha pero cold brew yung ininom. Kasi nga, hindi natin Ika na nga natin. Parang I would have defended you na I felt like you did not. Okay. But over the years, I realized na hindi mo naman kasi yun kasalanan. Ayaw mo kasi ng loud. Or ayoko ng confrontation. Actually, ayaw ng confrontation. Kunwari, yun nga yung napafeel ko sa'yo, hindi ko na lang siya imamind masyado para hindi natin pag-usapan. Alam mo yung friendship natin, feeling ko silently na-test. Yeah, Is alam that mo the ba, term? share ko to ha, mayroon kaming event, first time namin ulit magkita nun, as in, ako pa pumansin kay Benedict, grabe, kalalaking tao. Shinare ko na yun dati. Sila mo ba? Doon nagbukbang tayo. Ay, oo nga. Takot din ako, I guess.
Nag-iiwasan tayo sa event dati. Sobra! Sobra po! As in, ang lala. Nag-iiwasan kami. Kasi feeling ko, di ba medyo love team-ish yung dati? Ako nga nag-hashtag. Ay, kasi magaling ako, PR ako eh. Yun nga. So parang feeling ko, if it doesn't work or if it ends, they would always side with one. So I felt like, okay. I don't want to say hi anymore. Wala pa akong explanation, wala pa akong ginagawa. Parang naano na ako agad, judge. Kasi yun yung reason ko dati. But I don't care now! It's okay! Oh, And I don't care now. Nun. Pero Oo. I'm just so happy na nalagpasan natin yung problem na yun. And I am so sad also kasi na common cycle pala siya kasi nakikita ko siya sa mga bagong mga tao ngayon na parang part siya nung industry, I think. So, kung in the end, hindi kayo magiging okay is because hindi nyo na naipaglaban. Yeah. Kasi I'm so glad na mas nanaig ang friendship natin Mas compared nanaig. sa problem na yun. Yes, Yeah. yes, yes. I'm so happy. Ako din, super happy ako. Nakakatuwa. pinag-usapan din natin na lumiliit yung circle mo kasi you don't want na marami kang friends. Gusto mo yung solid lang. Yeah, super. Kasi quality over Quantity. Oo. Tsaka nga pag natanda ka na nga, ayaw mo rin na i-share yung energy mo sa lahat na tao. Gusto mo nang i-share yung sa mga pwedeng mag-reciprocate ng energy mo. Okay, speaking of friendship, I just wanna say hi kay Kyo, kay Luigi, kay Rosel. Kasi naalala ko, nag-vlog tayo dun sa headquarters nyo before. Yun yung una. Wala lang, kamusta kayo? Oo. May kanya-kanyang buhay. Yeah. Pero friends pa din. Yeah, that's nice. Silent friendship or loud? Silent and loud. Diba? Ang saya. Happy ka lang kung ano yung achievement nila. Yeah. Sila kasi yung sure ako na pag may nagsabi sa akin, alam ko yung respond nila. Response? Peace be with you. Tama na! Ano ba? Saan mo nakuha yung lakas ng loob mo na Na mag-heart na box? Sailor Moon ka ba, Benny? Saan mo nakuha ito? Ano ba? Saan mo nakuha yung lakas ng loob mo na i-face yung life na ganito? Hindi naman yan overnight na naging ganyan kay. Parang feeling ko talaga I'm meant for something more eh. Walang nag-motivate sa'yo to. Ako lang, parang sarili ko lang, no? Valid naman din yun. Oo, Valid parang, naman yun. syempre, kasi nga, parang dati talaga, mataas ang pangarap ko for myself. Mm-mm. So parang nung medyo shaky na ang life namin sa family, financially, parang nafe-feel ko talaga na ayoko nang ganito forever. Buti na lang supportive ang family ko sa mga... Very, no? Nakakatuwa. Oo. Sobrang laking impact talaga ng family support, ha? Mm-mm. Kasi I feel like ang lakas ng loob ng tao nabibuild yan inside the home. And you're enjoying so much. Super! So much to a point na super. talagang parang every post mo, you're just radiating happiness. Ay, that's Totoo nice. naman. Thank you, Benedict. Oh, Kasi totoo siguro naman. iba rin yung inner work. Benedict. Kapag masaya ka from inside talaga, your soul is happy, parang maapektuhan mo yung mga people around you. What ganun. if yung mga taong hindi happy na nakita kang happy? Oh my God, nakikita ko lately. Ang Ito, daming baka-okay ganun. nito. Totoo nga! Pero alam mo, may nagsabi sa akin, Benedict, Ano? bakit daw ang mga Pilipino sobrang nahangaan yung mga taong sobrang yayaman, pero ang hiling nila mag-hate sa mga taong self-made. Yung biglang yumaman, biglang naging successful. Kasi I think, lagana pa rin talaga sa atin ang pagkakaroon ng crab mentality. Yung tunay na hater mo, yun yung taong wala talagang care sa'yo. At first, gusto kita kasi nakaka-relate ako sa'yo. Pero pag umangat ka, nafe-feel mo na naiwan ka. So, hindi ka happy na nakikitang nasa ibang place na siya. Yeah, diba? And ewan ko, I really love seeing people succeed talaga. Yes. Kasi di ba nakakatuwa yun na makita yung ibang tao? Kumari, dati ganito lang siya, tapos ganito na siya ngayon. Nagawa niya yun. So, kaya ko rin, di ba? I think it's really all about perspective. Pag nakikita nila yung other people na umaangat sa buhay, hindi nila maiwasang questionin yung sarili nila. Pero hindi nila nakikita talaga yung hardship behind success. And may something wrong na you need to work on yourself if you're not happy seeing someone succeed Totoo or naman. na magka-progress siya. Totoo. Tsaka, feeling ko malungkot talaga sila. So, parang hindi ko rin talaga sila masisi kasi parang gusto ko nga sila ganun yung minsan. Okay That's a lang good yan. point. Kasi feeling ko naman, hindi nila alam kung ano nangyayari sa buhay mo. Meron silang judgment agad. Which hindi mo masisisi. But at the same time, minsan naapektuhan. Naapektuhan ka na ba? Even just a little. Naman. Kina-question mo yung sarili mo kung ganun ba talaga yung pinapakita mo. Exactly. And in return, pag kinwestiyon mo yung sarili mo, naapektuhan yung decision making mo. Yeah, self-doubt. Ganun talaga. And I don't think I've seen a lot of your struggles. Kasi as a wala viewer. talaga. See, You don't know, Benedict. Kasi parang may mga eras rin ako na parang
push pa ba to? Alam mo yung Exactly. ganon. Oo. Pero wala nakakaalam. Oo. Diba? Pero ikaw nga, Benedict, mas alam ko yung mga pinagdaanan mo kasi nga Kasi madaldal ako. Hindi. Kasi mas dinodocument mo, Yeah, you yeah, like yeah. sharing, kasi you also feel like somehow makakatulong ka rin to other people. Yun naman ang purpose mo in vlogging, right? Hindi para kaawaan ka. Yeah. Oo. Kasi parang gusto mo na ma-feel ng ibang tao na ako rin, na pagdadaan, Oo. you belong. Na-gets kita. Yeah. Tsaka lang doon nga is yung mga sinasabi ng ibang tao na parang, hindi mo nga alam kung ano talagang purpose ko in doing this. But I'm proud of you na hindi mo kinailangan baguhin yung sarili mo. Ah. With all the things that you're reading online, hindi mo kailangang i-defend yung sarili mo so True. much. The more you defend yourself, the more na you're creating something na pagtutuunan na naman ng pansin. Tsaka parang kapag pinansin mo sila, ibig sabihin nag-succeed sila. And yun yung mafe-feel nila. Promise. Oh my Diba? God, exactly. Promise. So parang wag mo nang mag-spend ng energy on people na ganun. Kasi Yeah. parang sayang lang rin talaga. Ikaw lalo ka na, Benedict. Ay, ba't naman? Kasi di ba parang because of the contents na ginagawa mo rin with Bao Bao. Oh my God. Yung mga tao parang, ay, anong gusto nyong i-share niya? Oh my Itatay God, siya eh. nakikita mo din. no? Oo, di ba? Tinanong nga ako ni Mimi kanina, ba't meron kang potluck Saturdays? Kasi gusto ko may gawin pa ako outside of fatherhood. Pero kasi pag nasa bahay ako, wala sa isip ko na mag-produce ng Okay. anything. Kasi focus ka sa anak Oo. mo, which is good. Ang ginagawa ko, fatherhood 24/7. Walang time slot kasi nandiyan yung anak mo 24/7. So, nialapag ko lang yung camera. I just go on with my life. Tapos send ko sa editor. Ganun lang. Pero ikaw, Benedict, how do you overcome yung mga ganun thoughts sa mga nababasa mo, ganun? Ang iniisip ko lang, yung mga galit talaga sa'yo, kahit anong gawin mo magagalit, might as well do it. If hindi naman mo sila tinatapakan, if yung ginagawa mo is gusto mo at makakabuti sa'yo, even if it makes them annoyed, angry, uncomfortable, at kung nakakainis yun sa kanila, inisin mo na lang sila. Tama. Totoo. Bad trip ka. Di ba bad trip ka na lang. Totoo. It's either them or me. True. I choose one. I'll choose me. That's Ayan. nice. Diba? Totoo. Alam mo, Benedict, I've read this book, actually hindi ko pa tapos, yung Let Them Theory. It talks about letting people feel what they feel, ganon. So parang kunwari, naiinis siya sa'yo, hindi mo na yun kasalanan. Sila na may control yun. So parang hayaan mo lang rin sila magalit sa'yo. Siguro, na-trigger sila because they saw something. Pero Yeah. yung trigger na yun, hindi mo na yung responsibility. Yeah, totoo. So parang let them. Kasi parang natutuwa talaga ako sa pagiging tatay mo, Benedict, na you're thank you so naman. hands-on. Sobrang busy mo rin outside fatherhood, but you Yes. still make sure na mas priority mo talaga yung anak mo and your family. Oo naman. Oo. Yun yung hindi nila alam kasi kaya kung ano ang mga sinasabi Ginagalit mo, niyo tuloy si Mimi. Oo. Yan naman ang gusto ko sa kanya. Nanggigigil talaga siya sa mga Oo. masama ang ugali. Diba? Parang ano ba? Parang gusto nila, tumigil ka na mag-vlog. Parang gano'n. Tumigil ka na, tatay ka na. I'm like, ha? Mahal ko yung ginagawa ko. Alam, nakakatuwa yung conversation natin, Benedict. Kasi feeling ko, sabihin natin, 3 years ago, hindi tayo ganito Iba, mag-usap. no? Iba. Oo. Puro self-pity ako nun. Ikaw, puro Anong self-pity? positive ka din dati. COVID. Huy, anuhin mo yung mga positive, Benedict. Baka Bakit? naman sabihin nila positive. In Gagi! life. In life. In life. Okay. Yes. Practice safe sex. Yes. Kakaiba yung isipin nila. I love Oo. Ano ba? Pero how did you overcome yung self-pity mo? Pagod na lang ako. Walang makakapagsabi sa'yo na tama na. Ikaw ang magsasabi na sa'yo tama na. Alam mo yung pinaka-growth ko, yung awang-awa na ako sa sarili ko na parang ayoko na isipin, iniisipin mo. Pagod. That's nice. Tapos nakikita ko yung iba, ang lakas ng loob. Nakaka-pull talaga yun. When I see your content, it really does help. It really radiates happiness. Through your success, parang minamanifest mo kami as a viewer. Parang ganun. Hindi kita ina-eme, ha? Oo, Totoo nga. yun. Ba? Grabe yung bulahan natin. Kaya nga, para namang Oo, pero hindi Christmas special. Thank you, Benedict. Parang nabubusog na ako. Oo nga eh, ako din eh. Pero ang sarap. Enjoy ka naman so far. I think, Yeah, I love food. gusto ko yung ganito na chill-chill lang. Yeah. Tapos feeling ko, ina-expect ng mga viewers natin before na, Ano ba, tanda na natin, Ping? oo nga eh. 29 ka ngayon, magta-30 ka pa lang. Pero you don't say you're 29 daw. Kasi Really? malas daw. Lahat ng line. Yes. So parang, sabihin mo, I'm 30. 30 or 29. 29. Yun ang hindi malas. Swerte ka nga. Pag gano'n eh, no? Bihira lang yun eh. Uy, parating may Minsan, Siyempre, paglasing. Benedict! In all honesty, I'm so excited for my 30s. I'm so excited also. How was your 30s? My Because you're favorite. 34 eh. Baka hawas ka naman, di pa ako magpo-40. sorry. Na parang nalagpasan ko How na. sa ang 30s mo? The best.
Di ba? Hello? Hindi ba naman? I feel like I'm still a child but I have money. Totoo. I have direction. Yes. And mas sure ka na Work. sa mga gusto mo. Like, I can't say no. I have clear boundaries. Diba? Yes. Kala ng mga tao, nakakatakot mag-30s. Pero I think nakakatakot lang siya kung wala kang ginawa ng 20s mo. Namimiss ko yung youth. Physically. Pwede. And the energy. The energy. Do you feel it? Oo naman, Benedict. Hindi lahat kailangan mabilis. Hindi mo kailangan pantayan yung iba. Yeah. Wala ka ng siguro. Kailangan i-prove. yung I mean, secure ka work in sa progress sarili ka mo pa eh. din. Oo. Pero hindi mo na rin... Kahit papano, mas secure ka na nga sa sarili. Oo. Yun talaga Oo. yun. And I'm so excited for the potentials na mabibigay sa akin ng 30s ako. Alam mo yung gano'n? Yes. Feeling ko mas madami pa. Sana. Kasi yung maturity mo ngayon, ibang-iba sa dati. I mean, everyone can thank see you, naman. Benedict. I'm trying. Ganun. Di ba gano'n ako PR train? I'm trying. I'm really trying. Thank you. Arte, Leche. Pero alam mo si Benedict, kasi natutuwa ako. Dati pa po, nung mga 2019, napag-usapan namin na he really likes to act. Tapos, I'm so happy na Ay, thank you naman. you got to do what you really love. It's never too late talaga to start. never too late. It's never too Oo, late. yun naman talaga. Kahit 40 years old, 50 years old, gusto mo maging content creator, go do it. Eh, ang dami ngayon mga moms. Mga lola Oo, na nagko-content. nagluluto. Exactly. Nakakatuwa. So, parang age is just a number talaga. True. Oh, how was your acting experience naman? I would say before, yung mga bad experiences ko stopped me from wanting to act. Like, may na-experience ako na hindi ko nagustuhan yung tao because parang pinahiya niya ako sa maraming tao. So, akala ko ganun na. Every time I accept an acting project, ganun yung environment. So, sabi ko, I don't want acting anymore kasi acting pala kasama nun is kaplastikan, ganun. Ngayon na nag-Dreamscape ABS project ako, such a good opportunity, such a life-changing Experience. experience. In a sense na I wanted more. And I understood the craft more. Oh, that's nice, Oo. Benedict. I'm so proud of you, Benedict. Good job. Ay, salamat naman. Thinking about it, ang tagal na talaga. Tagal na! Dick, my gosh. 8 years ako, ikaw... 2019 ako. 2018 ako. Yeah, 7 Mag-8 years years. na ako. 3 years na lang, magta-10 years ka na. In 3 years, how do you see yourself? Or you wanna do it further? Wala, I'm just so excited about it, to be honest. Parang feeling ko kasi sobrang raming opportunities na pwede mong ma-experience outside vlogging. Let's Yes. say, traveling as it is, parang blessing na siya eh. Pero for you to be paid to travel, yun yung parang something na grateful talaga ako for this job. Same naman, Ganun, same diba? As in, ang laki talaga ng mga opportunities and I can't wait to experience it more. Anong next naman na mga plano mo sa social media? I feel like at this point kasi, hindi ka na nag-overthink kung ano yung papublish mo. Wala ka nang pakialam kung sino manonood. Siyempre, yung engagement before, nag-iba talaga. Not the same. O, sobrang iba. Oh. Which also means na ang consuming habits sa mga tao, hindi na talaga Yes. mababaw. In fairness naman sa inyo, guys. Tsaka yung attention span also. Pero naman sa inyo. Parang mas naging happy ako actually in creating vlogs. Yes. Kasi wala nang pressure. Alam mo yung ganun. Unlike dati na, Grabe kasi pressure mo dati. May time na, ano pa ba? Ilalabas. Parang ganon. oo. At saka para, hindi, tsaka yun mo yung Benedict dad, because of pressure, mas pinipili mo na lang wag gawin yun. Kasi nga, pinangungunahan ka na ng takot, nung sasabihin ng mga tao sa'yo. Right now, I feel so free. Gaya nguya. Sobrang love mo yung ginagawa mo, pero what would make you quit social media? In all honesty, pag meron na akong opportunity outside of it, kasi pangarap ko po talaga kasi maging landlady. So, kunyari, kapag okay na yung kinikita ko sa pagiging landlady, maybe I can quit social media. Parang Parang landlady, like landlord? gusto ko nagpaparenta kasi dati kasi, alam mo, di ba pinapalayas kami dati sa Baclaran. So parang ang saya na Ikaw naman nagpapalayas. O hindi masama. Kaya yun ang never kong gagawin ho. Pero parang, ang saya lang na yung may hindi siya masaya palagi. Hindi mo na siya masaya. Hindi mo mababawi. Oo, sorry na. Okay sa feeling kapag meron kang passive income. Tapos yung property mo, nag-appreciate. Oo, gano'n. So yun talaga ang dream ko talaga yung mga Galing mo ah. Ini-invest mo yung mga pera mo sa sa bags? bag.
Real estate. Binabawi ko naman. Gusto ko i-fulfill yung mga fantasy ko na landlady. Ako naniningil na ako every month. Pag yun, mas okay yung income ko doon. Feeling ko kaya mo naman na anytime soon. Oh, hindi pwede. Kasi marami pa akong pangarap. I mean, kaya mo gawin on the side. Tsaka marami pa tayong gustong ma-achieve in life. So, bakit naman tayo magsa-stop? Mag-aaral pa yung anak mo, Benedict. Kaya Hindi nga pwedeng eh. sumuko ka. Kailangan mo talaga magtrabaho. Oo. Katulad mo, mas nag-enjoy ako mag-content creation ngayon. Parang every time na may project ako, iniisip ko na lang paano ako magiging creative about it. That's nice. Good job, Benedict. No. Perspective talaga Perspective ang kailangan talaga siya. in life talaga. Hindi na tayo nakakain Kaya, tuloy. hoy, busog na kasi ako, Benedict. Busog ka na? Oo. Kasi I'm like a bird eh. I only eat like rice. Akala ko you only love birds. Ano? Ako Yeah. na lang ang kakain. Sarap yan itong hakaw. Do you think you still inspire a lot of people? Sana. Kasi parang I'm doing it na parang kailangan ko pa maka-inspire ng mas maraming batang bading na gawin lang kung ano talaga yung gusto nila, na hindi sila mahiya kung sino sila. Kasi yan ba't mo naman kakahiya kung sino ka? Yes. Hindi ko naman sa ina-up yung sarili ko, Benedict. Pero kasi before I enter social media, napansin ko before me, wala talaga masyadong mga bading na nagiging endorser. Maliban talaga if you're big enough. Yeah, You know yeah, what I'm saying? yeah. Nung nag-start ako mag-content, kinukuha ko ng mga brands, pwede pala bading kunin na endorser. Hindi siya conventionally perfect na magandang bading, pero kinukuha siya. And I think yun yung naging core ko na if you feel that you love yourself enough and you are confident with who you are, you can achieve anything that you want. And you'll shine. And you'll shine. Ayun kasi yung the power of being true to yourself. Kung nakarelate sila at nagustuhan nila yon, kahit sino ka pa at kahit anong version ka pa ng sarili mo, kaya mo mag-shine. Totoo. Kung kaya ko, mas kaya nyo. Kasi the opportunities are so wide right Endless. now. Oo. Oh, I'm so proud of you. Thank you. I think you were able to do it. Nakikita ko sa mga stories mo. Salamat. Ginagawa Thank you, nila yung walk Benedict. mo. Oo. Until now. Thank I you, think you Benedict. are inspiring until now. Thank you. If social media wouldn't exist anymore, sino ka na? I'm that girl. Still that girl. And will be that girl. Yun nga That's such a beautiful answer. Yeah, and Even I- without social media, I'll still be me. Yeah! And to be honest, Ate Reg, na-realize ko at an early stage of my career na it's just a job. It doesn't really define who you are. Mayroon ka pa ring buhay na What hindi you're ka doing. sa harap ng camera. Oo. I mean, I love working. Super Yeah, work yeah, po yeah. tayo. Opo, Yeah. ganyan. Pero there's also beauty in Chilling down. shaking your time. Yeah. Ganon. Sa'yo ko yung natutunan sa mga pinag-usapan natin in the Thank past. you very Siya lang kasi yung talagang ni-real talk ako na slow down kasi. Oo. Kahit nasa Skyway ka, nasa SLEX ka, pag sobrang bilis mo, may time pa rin na kailangan mong uminto. Kasi nga, madidisgrasya ka pag sobrang bilis mo. Oo. Ganun din ang life dapat. That's nice. Thank you. And I'm so proud of you. Yun ang masasabi ko. Thank you, baby. Every color, every you is represented by me, you. Yun ang joke natin ng 2020. Every time I meet you, it's so relaxing. There's no pressure. You feel like home. Oh, pasok ka din. Wait lang. Yung code. Ano ba yung Hindi, code? pero parang yun kasi yung beauty ng friendship natin eh. Yung parang hindi mo kailangan na, yung parang aligaga ka, ganon. Hindi uncomfortable, hindi anxious. Mas kalma. Ako din, Benedict, I just want to say how proud I am sa growth mo as a content creator and as a dad and as a person. Same. Parang birthday naman natin. Hoy, mag-birthday ka na. Okay. Lapit na. Lapit na. Hindi mo na naman ako i-greet. Sino busy? Napakita mo yung mga chat natin. Leche ka, nilalaglag mo ko. Ang galing kasi parang nung nagsa-start ka mag-content creator, you'll never expect na magiging ganito ka as a person also. Oo. So parang, good job. Hindi naman natin in-expect pero I feel like at some point minanifest natin Yes. na ma-achieve yung ganitong peace. Mahirap yun ma-achieve, especially kung kalaban mo sarili mo. And good job. Good job. Mas good job. Mas good job ka. Better job. Blue. Bluetooth. Ganyan. Honestly, if you need me, I'll be here. Ang layo, QC. Taka naman! Kaya nga ako nag-BJC. Gago, hindi na ko pupuntahan dito. Kung na kaya ko i-manage mag-isa. Ididili ko lang ang sarili kong problema. Yeah, oo, ako din naman, Benedict. Anytime, anywhere. Thank you so much for Thank you, guesting today. Benedict. I appreciate it. Dapat lang.
And ako din, thank you for having me. Sobrang, I really love this kind of conversation. Thank you, thank Nakakatawa. you. And sana, sila rin, may Oo, mapulot. sana naman nag-enjoy kayo. Tsaka tama na siguro yung mga negativity. Kapag ikaw ang nagbigay ng negativity, at some point, nagbabackfire sa'yo. And you attract what you are. Thank you so much for Thank you, guesting guys! today. But of course, meron kaming little token for you. Benedict! Thank you! We're Benedict! Thank you! Thank you. Mwah! Mag-take tayo ng souvenir. Mag-picture tayo dito. Yeah. 1, 2. I really hope maraming nakarelate sa story namin today and I'm so happy to have you here. Sana mas marami pa tayong magawang ganito in the future. See you guys again on another episode of Potluck Saturdays with Ben! Thank you guys! Thank you po!